welcome back to my channel. Ngayon may i-share ako sa inyo isang action camera dahil isa itong importante sa ating mga video creator. Ito ay ang Akaso Brave 7 budget action camera lang ito guys, pero the best budget action camera dahil waterproof na ito at marami pang ibang feature. Meron pang voice, yung sasabihin lang natin na Akaso take a video, automatic na siya. So yan. So yan, ang Akaso Brave 7. Okay guys, at siya nga pala, maraming salamat sa Akaso Philippines at sa Lazada dahil binigyan pa ko ng isa. Okay, dalawa na ito. Binigay ito sa Akaso Philippines ang isa. So maraming salamat Akaso Philippines at ang Lazada. So ito guys, importante ito sa ating mga video creator, di ba? Magagamit natin sa pagbablog, pag selfie, pag kuha natin ng pagpalipad natin ng drone ng video tutorial. So maraming function ito. So i-unbox na natin. So ito na guys, bubuksan natin. Teka muna, ito guys ang kanyang laman. Ito ang what's in the box. So ito, camera, action camera, kanyang camera frame. So marami pa. Okay, remote control, battery charger, battery, mount, helmet mount. Okay, marami ang laman nito sa box. Lens cloth. So ito pa, marami. USB cable, zip tie, motorcycle mount, dami pa, strap, quick start guide. So i-unbox natin. Okay, ito na. Okay. Okay guys. Okay. Ito guys. Buksan na natin. Ano ba ito? Okay. Ito. Oh, yes. Remote control. Ito ang remote control ni guys. Wala pa charge. Kailangan natin i-charge guys. Kailangan i-charge. Ito, protection. Boom. Ang naman ito, ang battery adapter charger. Ano? Battery jack. Ito ang dalawang battery. Ito ang dalawang battery. Okay. Yan ba ito, family amp. 3.7 volts, 1350 milliamp hour. Okay, 1350 milliamp hour. Ganda ito guys. Ito, okay, ang extension sa mount, silicone, silika, cable charger. Ito para helmet mount with adhesive, double sided. Okay, helmet mount, extension, another extension. Ito para bicycle mount. Okay, extension mount. Ito gamit ito guys
Ito. Guys. Okay. Ito pala. Wrench. Ito, strap ito guys para sa helmet. Fix natin sa helmet. Ito strap. Ito may yung cable tie at float kanila. So ito ay strap sa remote control. Okay. Action camera, quick start guide. Okay guys, quick start guide. Kailangan natin itong basahin guys. Okay. Ano ito? Tanggalin natin sa kanyang mount. Siguro. Ano ba ito tanggalin? Nalatip. Ito na lang. Ito na. Okay. Yes. Okay. Ano ba ito? Ano ba ito tatanggalin? Ito. Yan. Ano ba ito? Okay. Oops, laboy. Paano ba ito? Okay. Ito na. Ano natin? Mayroon bang battery? Medyo mabigat siya, guys. Okay, walang battery. Pero mabigat siya. Walang battery. Ito. Para sa kanyang Type-C charger at para sa memory card. Okay. Waterproof siya guys. Meron siyang gasket o guma. So hindi siya madaling mapapasok ang tubig dahil meron siyang gasket na guma. Ano ba ito? Okay. Ano ba ito? Ang kanyang guma guys, medyo fit pa siya. Waterproof talaga. Okay, waterproof talaga siya guys. Meron siyang gasket ito. Sa battery meron din gasket. Try natin. Meron pa siyang power. Ito guys ang kanyang battery. Okay, meron siyang gasket guys, kaya waterproof siya. Try natin. Meron pa bang power. Okay, English date. Ang date na yun 12/7. Okay, 2023. Oras 11 PM. Swipe down. Shortcut menu. Please download and install the Akaso Go. Okay. Okay. Ano ba ito? Settings. Okay. Maraming settings guys. Video settings. Ay, tika muna guys. Wala itong memory card. Lagyan muna natin. Okay. Ano ba ito balikin? Okay. No SIM card. Okay. Power muna natin. Lagyan muna natin guys ng SD card. Okay. Lexar 120, di ba? 120 GB.
So, try natin. Oh. Bali. Baliktad. Yan. Okay. Hindi siya dali ma-close guys kasi meron siyang gasket. Rubber. So, okay na okay siya. Oops. Hindi madali i-close kasi ang rubber fit. Very fitting. Ha. Dami ang gasket guys. Fit kayo. Tagal. Ang gasket very fitting. Okay. Balik natin. Power on. Okay. Oh yeah. Okay. Meron ng SIM card. Okay guys. Meron SIM card na. Sign. Okay. Yan. SIM card sign. So, ano ba ito ang settings? Settings. Cam metering. Super wide angle. Okay. Saan na bang setting ito? Ano ba ito? Sa kanan, no, media. Ito guys. Tayo natin ang harap. Ito na siguro. Pindutin natin ng matagal. Hindi. Lubat. Ito guys. So, ito. Kaya nga pala guys. Ito ay latest model nga pala ito guys. Ito ang latest model sa Akaso Brave 7. Version 3 na ito guys. Version 3. So yan na ang settings ay bago na. Okay. Preferences. Bago ng setting niya guys kasi version 3 na pala siya. Okay. Try natin ang voice control. Akaso video start. Hindi pa gumagana. Try natin. Akaso take a photo. Okay. Akaso take a video start. Akaso video start. Okay. Nag-start ng kanyang video guys. Diba? Nag-blink yung indicator. Okay. May red nag-blink. So okay kaya ang function sa kanyang voice control. So Akaso stop video. Okay. Diba guys? Akaso power off. Okay. Ay, hindi na sana ito gumagana pag ipa-power on kay nag-off man. Akaso power on. Kita na manual na mag-power on. Okay. Okay. Up.
ito guys ang kanyang remote control. Try natin ang remote. Ito ang power on. Okay, so nasa setting ni siya sa video guys. Nasa setting ang sa video, di ba? Pindutin lang natin ito para mag-start ang record sa video. Start. Okay, start na. Nag-blink na ang iyang indicator na blue. So stop. Pag change sa photo guys, ito click lang natin ito para maputo ang sikwati. Joke lang. Okay, photo na guys ang iyong sign, diba? Photo na. So start, take a photo. Okay, function, very good ang Akaso Brave 7, very nice. So change natin sa video. Okay, video na siya. So power off natin ang remote control. Okay guys, very good, very nice ang Akaso Brave 7. Ito guys ay ang latest model na version 3. So tingnan natin ang version 3. General settings. A minute. So ito makita natin guys about ang kanyang software version. Okay, Brave 7 2023 9/22 September 22 version 3 ba guys, version 3 na siya, latest model ito guys. So very nice Akaso, very good. Very good Akaso. So atin ang subukan ang galing ni Akaso guys, Brave 7. Okay, atin ang subukan ang kanyang galing. Sa dagat tayo. Tingnan nga natin ang font. Okay. Back again.
Hello guys, ano sa tingin nyo ang image stabilization ng Akaso Brave 7? Sa akin, good, really good, 100%. So sa inyong decision guys, anong tingin nyo? Paki-comment na lang guys sa comment section kung ano ang nasa tingin nyo, o 100%, 80% ang kanyang image stabilization. Sa akin, very good, nice. Okay, hanggang sa sunod guys na mag-create ako ng bagong mga video, abangan nyo guys. Okay, maraming salamat.